Yan, so okay na siya. Nagwawash na siya. Ito ang ginawa ko na Panasonic 7 kg top load automatic washing machine. So sira na yung board niyang dati kasi yan, puro corrosion na. So yan, corroded na yung mga connections niya. And then dito, may problem dito yan dahil yung dating pindutan na to, yung power on, yan, nabiyak na siya. Ibig sabihin, dinidiinan nila ng pilit kasi nga ayaw nang mag-on to minsan. So, isang sign niya na talagang may problem na rito. O itong mismong switch niya. Pero minsan kasi, hindi na advisable na i-repair kasi minsan sakit na lang sa ulo. Mahirap din kasi yung minsan magmamagandang loob ka na i-repair yung board para makatipid ng bayad yung customer. Kaya lang ang problem, kung nagka-problem kaagad yung ginawa mo kasi nga, nirepair mo lang yung board, so hindi mo naman hawak yung mga buhay ng pyesa na yan. Minsan nagkagalit pa yung customer. Kaya maganda, palitan lang ng bago. So ito, 1 year warranty ang bigay ko rito. 1 year warranty, so napakatibay niyan. Marami na akong nakabitan ito. Meron ng isang customer ko lately, 4 na taon na, okay pa. Kasi mga ibang nakabitan ko, hindi ko na nakontak, kaya hindi ko na alam kung buo pa yung kanila after 5 years o 6 years. So yung pinaka last na nakontak ko na nagpakabit sa akin ng ganito is 4 years na okay pa. Kasi nagka-problem yung washing niya, kaya lang ibang part naman ang nagka-problem. Yung kinabit ko na board, 4 years na okay pa. So kaya ito, discard na itong board na to. Kapag nagka-problema naman kasi yung board usually, dapat talaga pinapalitan ng bago. Nung nasa service center pa ako ng Panasonic, ganun naman talaga, palit ka agad ng buong pyesa o board. Kasi mahirap ako minsan na i-repair. Then, kung nagka-problema, magagalit pa sa iyo yung customer, sasabihin bakit sira agad yung ginawa mo. Actually, dapat naman palitan na ng buo talaga. Kagandahang loob mo nilang na pinipilit mong i-repair yung sirang board, which is dapat papalitan naman talaga ng bago na lang. Iwas sakit pa sa ulo. Tsaka yun nga, kung naka-encounter ka ng customer na hindi na nawaan ko minsan, magagalit pa sa'yo. Sasabihin bakit nagka-problema. So okay na ngayon to, yan. So nakalow lang yung water level niya. Yan, ilagay ko sa middle para nagkagaulit siya ng tubig. So mahalaga kung kaya lahat yung kanyang function. So dyan, ipinos ko, minto yung pasok ng tubig. Okay na. So yan, start ulit. So okay na siya. So okay na. Then dito, 1 year warranty ang bigay ko dito kay ma'am. Lahat naman halos nang nakabitan ko ng ganito, 1 year warranty ang bigay ko talaga. So yun yung value na binibigay ko sa customers ko, 1 year warranty. Marami na akong nakabitan ganito. So yung mga iba malapit na mag 1 year, okay pa rin. So yun, basta kasi pulido yung pagkakakabit tsaka yung pagkakagawa. Tsaka syempre, check mo muna yung mga ibang parts kasi connected lahat dito yan. So masisira yung kinabit mo kung meron na pala ibang parts na mahina o fading na. So okay na to. So yan, nilagay ko sa middle para nagkaga ulit siya ng water. So okay na. Okay na.
Yan, medyo mataas lang ng konti yung tubig niya. Pero titigil na yan kapag naabot na yung water level na middle o medium. So tatlo kasi ang water level nito, high, middle, tsaka low.